Ba't yung ano niya? Immaculate Heart of Mary. Di ba wala nga ano eh? Yan, sino yan? Regina Pacis, Mary Queen of Peace. Mater de Perpetuous of Christ. Nuestra Señora de la Buena Hora. Nuestra Señora de la Inmaculada Concepción. Alam mo yan? Hindi. Ako, nakalimutan ko ng pangalan. Let's next na. And de los Remedios. No. Oo, tatala mo na. Ganda. Sino to? Ito, antipulo to. Ito alam ko sa antipulo. Ano? Si Maria Jacobi yan. Hindi. Nuestra Señora de Caridad. Mary Help of Christians. Nuestra Señora del Carmen. La Divina Pastora. Kakaliwis. La Divina Pastora. Ano to? Ayan, ahas. Ito ay si Our Lady of the Assumption. Yung kapag Pasko yan, no? Siguro. Oo. Yung bagong panganak. And si Mary the Mother of God. Our Lady of Guadalupe. Kaka-painting. Yan sa ano? Flores de Mayo. Flores de Mayo. Ito. Our Lady Rosalie of Salete. Our Lady of Mediatrix of All Grace. Our Lady of Alabama. Or Lady of Lourdes ata to, no? Oo, ito ano? Yan. Lourdes na tayo. Our Lady of Sa Nila Soledad sa Blue Planet. Parang sa amin yan. Sa inyo yun.